Hi guys, welcome back to my channel. Please join with me guys at andito ko ngayon sa Panas Eco Cultural Park dito sa Corella. At napakagandang waterfalls dito guys at pangatlong beses ko lang pumunta dito. At napakamura lang ng entrance fee guys. 50 pesos only per head. At napakaganda at tsak na mag-i-enjoy talaga kayo. Okay guys, please join with me. Let's go guys! Guys, kung kayo ay bago sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo kung meron akong bagong videos. Kami, hindi na kami sa cottage junction. So ayan. So ito yung cottage namin guys sa halagang 300 pesos. Ako ba? Okay, idol. Del. Baka lang sila na ako nyo. Hindi ba ito ba? Lakol. Sa paano sa taga San Miguel ba? San Miguel. San Miguel. Ay, awas sa bagya. Taas pa kayo. Taas. Kasi may mambak. Kahit may kuano. Tuloy-tuloy oh. Asa pool.
Anong feeling, pre? After na, tumalon? Yo, kulba. Okay ba? Okay? Okay kayo. Okay kayo? So dito yung grilling station nila guys, oh ayan. Hello. Taga asa mo, idol? Ah, taga Davao. First time nyo? Ah. Kami dul-dul na. Gusto yung mag-shoutout sa vlog? Shoutout ko eh. Ah, shoutout kayo mga idol. Ayan. Shoutout mga bada people. Kawa nag-isda dre. Ayan. Gusto may sugbahon yung mga idol? Ha? Gusto may sugbahon? Kung sa nila isda dre, bulinaw man eh. Ah, Lami kailang sugbahon guys, okay, bulinaw. Bulinaw pa. Ayan. Ha? Umakdo to. Luto na yung inihaw namin na isda. Ayan. Kinaboy lang, Shoutout sa mga kaboy lang. luto. Ayan, sasawon guys, so lami kayo. Oh. Ayan, gutom na ba kayo guys? Ayan, sige, simulan na. Okay, sugod na. Kumunalo na, kumunalo na. Sugod na kaon. Bunal na. Pinalit lang naman ni guys sa palengke. Yung mga isda, pwede mo mag-ihaw dito. Pati kanin. Pati kanin, binili namin kay Karen. Karen Deria. Ayan guys, oh, rice is life. Daghan mo yung rice ko eh. Pasubaan, di ato dele. Pasubaan lang. Hey guys, Yeah. dito kami sa Panas Eco Cultural Park. Panas Park of City. Okay. Dito kami sa Panas Oh, sige, enjoy guys. Pumunta kami doon sa taas. Tapos, Okay. So ikaw pre, madalas ka ba dito pre? Oo. Ano? Mayaya ng kaibigan. Ah, wow, napakaganda dito pre, no? Hello guys, musta? hello. Taga-asa mo guys? We're from Kapalong. Ah, Kapalong kami, Asunsyon. Silingan. First time nyo ba dito guys? Yes. Ah, okay. So mag-shoutout muna kayo sa ating mga friends na naiwan. Naiwan sa bahay. Ayan, mag-shoutout muna kayo. Hi. Ayan. Shout ko sa Barangay Captain Susawon. Shout out. Ang mama nga nabili nito si Magdalena. Itaan man daw ni. Okay. Hi, Ate Candice and Ate Alang. We're here at the Panas, New Corella, Eco Park. Yeah. Ikaw rin pa rin sa lugar kay Mego. Ayan. Kamera siya yung mga sir? Kamera siya. Ah, camera siya. Sige. Ayan. Ano sa'yo? Yeah, sobrang mga pagkain nila guys, oh. Wow. Yes, adobong talong. Egg. Wow, lami kaayo. So, enjoy guys. Ngaon Thank you, daw. sir. Thank you, sir. Sige. So, sulit na sulit, madam, ang ganda pa at napakamura ng entrance Yes, fee, yes diba? po. Yung cottage na to, 600. So, ito guys, 600 for Yes, family malaki bonding. Malaki na. Ah, ayos. Okay guys, thank you so much. See you.